Si Brooke. First AI UGC influencer na hindi halata. So mababa na ba ang body economy natin? Ayun na, next, papalitan na namin kayo. Katapusan na namin mga content creator dahil sa mga AI influencers. Masaya mga kasero, ako pala si Paulo. Gusto ko na pag-usapan ito mga influx ng AI influencers, okay? Na nakita ko sa social media. Sa sa lahat ng platform, FB, TikTok, YouTube, meron sila lahat. Meron din tayong local dito na mga AI influencers. At ang una kong kinabahan nung nakita ko siya is, paano mo to sasabayan? Na kaya nila to i-prompt every single, hindi niya lang kailangan mag-isip na. Pasok na sila ng pasok ng mga prompts at meron na silang lalabas na photo. Ito kay Micaela Tala, na may 502 likes. Ako may 560, nakakahabol na sila. Kailangan na natin i-like nyo pa to. Kailangan nyo i-like pa tong page para matalo natin siya. Mag 1M na yung followers dyan bago tayo maabutan ng kanilang followers. Ang kanilang mga clankers. Pero itong positive and negative na side, doon tayo sa positive, nagkakaroon ng mga bagong avenues para kumita ang isang brand sa paggamit ng AI. At hindi mo ito mapipigilan kasi marami na rin mga kumpanya, yung Magnificent Seven pa lang, na nagpapasok ng billion-billion na investment, ng kapital para gumawa ng ganito kagaganda. Tingnan mo naman, sobrang realistic na niya. Yung boomer mo na lolo o tatay, hindi to mapapansin na totoo to or fake. Walang ganitong tao. Malilito ka na. O ito, medyo pabanlag na siya dito. Gumawa na sila ng parang makatotohanan na meron siya everyday life. Itong si Micaela Tala. Ito yung tinuro ka na AI na kayo na next, papalitan na namin kayo. Ano itong nasa likod niya? Anong abominasyon to? Parang galing sa Silent Hill. Hindi pa to nababaril sa Silent Hill. Siguro ito yung iniisip na AI na parang 80s sepia na Tondo, Manila. Alam mo fake siya kasi wala lang iinuman. Ano pinag-uusapan dito? Hindi pwedeng walang kinakain yan. At nawala yung nunal mo, ha? May nunal to before, ha? Fan mo ako eh. Talaista ko eh. Alam ko meron ka nunal. Nasaan yung nunal mo? Eh, no? Sa kaliwa ba yun? Kamukha niya si sa akin eh. Si Andy Eigenman. Pero siya vibe dun eh. So yung mga pros ito is yung nakakabuild sa bagong brand. Yung mga negative nito is yung parasocial relationship ng mga tao sa mga influencers. Wala naman akong pake. Marami naman mga influencer na fake. Na para na rin silang ginawa na AI. Hindi totoo yung kanilang mga sinasabi. Dahil kisakay lang sila sa trend. At may mga gano'n naman talaga. Ito naman, nagkaroon ng parang safety. Kasi walang muka behind the brand. Kung magkakaroon sa future, sigurado ako, ng mga AI influencer na nakikipag-away. Magkakaroon sila ng parang problematic or controversial na mga takes na walang clapback, walang bawi sa kanila. Hindi sila magkakaroon ng backlash na kakabahan siya kasi hindi siya totoo, diba? Siguro kung may mga brand sa likod niya na nangangasiwa niya, may mga names sa pwedeng habulin ng mga tao na siguro inaaway nila or meron silang mga defamatory na sinabi, yun ang mayroon na sila nakalagay. Pero ito, dahil sa mga ganitong classic influencers, ano na siya eh, meron silang safety pa dito eh. Pero I think kailangan pa na mas matinding regulation para mabalance out. Kasi ako wala akong problema sa AI para gamitin sa mga businesses kasi ginagamit talaga siya eh. Meron sila mga kapital at meron mga regulatory boards na binibigyan nila mas malakas na reach at power itong mga AI na ito. Pero ako, yung yung human side nito. Ngayon, napansin ko lang, meron ako nakita isang AI influencer na tawag sa niyang AI queen. Ito naman, ito na yung hybrid eh, kasi ginagamit na niya yung mukha niya sa paggawa ng AI. Pero yung AI na yun, nandun pa rin yung mukha niya. So counted pa rin siya as mukha pa din niya yung ginagamit niya. Ito yung sinasabi niya na first AI UGC influencer na hindi halata. Ang kanyang parang selling point ngayon dito ay AI to pero hindi mahalata na AI. So dito nagkakaroon na naman tayo ng positive and negative na gusto ba ng isang kumpanya or ng mga tatangkilik ng brand na i-influensyahan ito influencer, iba dito mga pinopost niya ay AI generated. Meaning, hindi makatotohanan yung mga pinopost niya. Pero on the positive side naman, ito ay entry point sa mga gusto mag-influencer or gustong magkaroon ng brand na hindi kailangan ng sobrang mamahal na mga fancy equipment tulad ng mga photography equipment. Itong ginagamit ko ngayon. Pag wala yan ilaw, di ba, mas mahirap magkaroon ng retention. Kasi dilim. Para akong kinuha sa Tondo. Di ba, kasama ko si Micaela Tala doon, madilim lang din. So nagkakaroon ng gano'n na push and pull ng at least meron na yung mga tao na walang kapital para mag-hire ng isang studio, ng mga professionals, ay kayang magtrabaho o gumawa ng para kumita sila. Hindi ko lang kung nanggagaling lang ako sa isang place of privilege na hindi ko kailangan gawin to make a name sa sarili ko kasi nandito na ako sa magandang posisyon para sabihin ito. Pero siguro kung nandun ako simula, dito na nagkakaroon yung sa mga creatives na napapalitan na yung trabaho. Kasi sabi nila na di na kailangan ng ganito kasi di na kailangan ng accountant, di na kailangan ng artist, di na kailangan ng editor kasi meron na mga AI na
kayang gawin yung mga ginagawa nila. Pero wala dun yung human touch. Wala dun yung experience. Diba? Yung mga ginagawa ng mga AI na to, ng mga programs na nakikita natin ngayon na free, ay meron laging limitasyon. Kasi ang limitasyon nila ay yung limitasyon mismo ng mga taong gumagawa. Kasi sila ay natututo sa cumulative o pagkabuo-buo ng lahat ng mga ginawa ng mga tao na yun. Yung ano yung mga usual na ginagamit for thumbnails, ginagamit para sa pag-edit, na ano siguro yung ano ba yung mga pinang-viral, ano yung effective, natututo lang din sila doon. Doon din sila kumukuha na impormasyon. So, doon na lang din yung limitasyon ng mga editing tools na ito. Ngayon, wala akong problema doon sa mga gumagamit ng mga tools ito para mapadali ang buhay nila. Kasi yung mga taong tatangkilik sa kanila at yung mga brands na lalapit sa kanila, alam na rin yun. Alam nila na ito ay mga taong ganito, ay influencer. Alam nila iba dito fake. Alam nila iba dito ay hindi totoong ganito kaganda itsura nitong sing-sing o itong produktong pinupush nila. Baka pinasok to sa isang AI prompt o isang AI na program at ganito ang kinalabasan para magmukha siyang mas maganda tignan, mas maganda suotin, mas maganda kainin at kung ano pa man din yun. Kasi ganoon din naman nanggaling din naman ako sa advertising. Alam ko na marami rin naman mga produkto na fake yung itsura. Sabihin mo yan sa lahat ng mga kumakain sa fast food, yung nakalagay doon sa mismong menu versus doon makikita nila doon na natapakan na upuan ng isang big booty body na registrar doon ng McDo or ng Jollibee, di ba, na burger. Meron naman talaga ang fakeness to it At wala naman din yung mga consumer act na para pinoproteksyonan yung mga consumer na kumakain doon. Kahit nandyan siya in place, wala namang hahabol pa Napaka-rare nun Nangyari lang siguro yun doon sa tuwalya sa loob nung Jollibee na Chicken Joy, alala niyo yun. Pero karamihan di naman na parang pupunta pa at gagawa ng parang complaint So, ganun din. Naiintindihan ko na yung sa mga AI na ito, yung fakeness niya at unrealistic na nakikita natin sa kanila, parang metaphor na tinatry nila i-replicate yung fakeness ng mga AI na nakikita na natin ngayon. Kasi nandito na tayo sa level ng AI na nakakatakot na siguro nakakatakot lang din siya kasi hindi pa natin alam Habang natututo ka, habang nakikita mo yung technology behind it, kung paano sila natututo, ano yung mga mekanismo at yung outline na binigay sa kanila ng kanilang mga developer, kaya nila ito nagagawa, ay hindi na siya gano'n nakakatakot. At yun nga, tulad ng every bagong bagay na pumapasok sa kahit anong industry, adapt and overcome. If hindi mo kaya mag-adapt, ikaw ay makakalimutan o ikaw ay hindi na makakapag-keep up. Naalala ko lang din yung kay T-Pain. Naalala niyo ba siya? Yung siya yung gumagamit ng mga auto-tune at tina-trash talk siya. Diba? Tina-trash talk siya na bakit nag-auto-tune, ang pangit niya, sobrang fake, ganyan. Pero magaling na talaga siya kumanta. Ginamit lang yung auto-tune kasi alam niya kasing galing lang din niya kumanta. Paano ngayon siya aangat doon sa market? Paano siya aangat doon sa competitive scene ng mga singers and mga music labels. Ganon din sa influencer kasi isa rin siyang industry. So siguro ang take ko dito is 50-50. 50 ako na natutuwa ako na meron ng mga bagong tools sa pwedeng gamit kasi wala kami nito Yung editing na yan, ano yung best parts ng gamit ng short or ano yung magandang YouTube thumbnail, wala kami niyan noon. Lahat ito ay ginamit ko lang sa utak. At tingin ko gagamit pa rin ako ng mga programs noon kung yun. Kasi ang hirap talaga niya. Kumain siya ng buhay ko Na alam ko proud ako dun sa mga yung passion na binigay ko. Pero yung long term goals mo ay kaya mo bang maging sustainable? Kung yung ibang tao freely nagagamit yun, ikaw ay mahuhuli. At ina-accept ko to na realidad ng buhay. Pero syempre, may mga bagay ka sa sarili mo na hindi mo kayang gamitin ito. Yung ibang parts nito. So, kanya-kanya siya at meron siyang dignidad na kasama dito. Ano to, parang reflection at metapora sa pag-iisang Pilipino na mas masarap ma-feel ang isang ilusyon kaysa sa katotohanan, isang AI-generated, di ba, na body or ewan ko, na influencer na ganito kasaya sa Pilipinas, diba? Celebrity na itsura, tapos yung backdrop mo ay tondo or backdrop mo ay ang parang decrepit na naghihirap na neighborhood. Ewan ko ano yung something do sa contrast nun na sobrang sarap i-click na nakakahanap tayo ng siguro ng ginto sa basura. Parang ganun yung feeling. Ito pa, isa AI na naman to Nalika, samahan niyo ako kilalanin ang mga gaganap sa pelikulang ito. At saka may Biblia. Lipat naman tayo sa isang veterano, walang iba kundi si Bro. Lipat tayo sa next set. Si Tito Soto. At maaras na karakter kilala dito sa si Marcoleta. Ako naman tayo sa susunod na set. Madiit pero malaka. Kilalanin si Chopper. Si Bongo ba yan? Nag-iba yung mata ni Bongo. Nagpakita para sa pelikula walang iba kundi si Crocodile.
So ako hanggang ngayon yung mga AI influencer is kumbaga yung quality ang labanan yan eh. Meron naman talaga limits at mafe-feel mo naman na fake or soulless itong ibang mga AI na mga prompts na ito. Sa ibang tao kasi parang ano lang pang meme lang naman o katuwaan lang naman. So nagigets ko na ibang tao wala namang pakialam. Hindi na ganun kalalim yung iniisip. Pero yun nga, magiging kalaban mo dito ay yung effect ito sa environment. Alam nyo naman yung ginagamit niya na energy para dyan. Yung mga ini-invest nila para dyan. Sana meron mga regulatory or limits itong AI na ito para hindi nakakasama sa ating kalikasan. So bagong scope ito ng ethics, morals na sinisimulan pa lang natin tahakin. Tulad nung sa mga AI na art na diba, iba't ibang mga artists ang ninanakawan ng mga AI prompts ito at mga programs para gumawa ng sarili nila. At free to use ito ng lahat. Na marami mga devs ng programs na ito na kinukuha lang din freely sa iba. So sobrang wild west na naman ito na magkaroon na sana ng parang guidelines sa lahat ng mga platforms para magkaroon sila ng malalaman agad ng tao na AI ito. Marami mga hindi na alam na AI na pala itong pinakikinggan ko, misinformation na kung ano man yung ikinabuti niya, ganun din equal yung kaya niya i-amplify na kasamaan. I think na nakita natin ito sa mga nami-misinform na mga politiko, na mga nakikita nila sa social media at ginagamit nila ito as parang propaganda or agenda sa sarili ng mga selfish needs. Ito lang siguro mabuti sa AI. Nice yan. So mababa na ba ang body economy natin na kailangan na natin na AI? Ito minix yung katawan niya talaga to pero para may filter, pinapatong yung AI nitong tao na to dito sa tao to. Kaya kita mo sobrang realistic pa rin nung kanyang galaw. Pero yeah, don't get lost in the sauce. AI pa din yan. Clunker gooner ka. Na-excite ako at natatakot sa mga darating na mga buwan, lalo na ngayon 2026. Ine-expect na makita ng mga investors, na mga kumpanya yung pumasok before kasi nagtaasan lahat ng mga tech stocks, sa mga tech companies, yung mga profits sila nag-triple, quadruple, lalo na Nvidia, para makita kung gaano na kalaki ang magiging improvement sa AI at kung magkakaroon ba ito ng profit sa mga tao. Kung fake lang ba na bubble ito, diba nakikita ko yun, na bubble lang ba ang AI na nire-reinvest lang sa kanila itong mga stocks na ito, itong Nvidia, itong Google, sila lang din yung parang nag-circle jerk ng mga profit. Siguro yung huli ko masasabi dito ay challenge siya sa akin. Magiging challenge ito sa lahat ng mga influencer. Kasi nag-aayos ako ng buhok para hindi ako mukhang tanga. Walang ganun na AI. Lagi sila magiging perfecto sa ating mga mata kasi lagi sila optimized sa isang platform na sinasamba ang optimization. Ito mga YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, yung mga mismong platforms na yan, yung kanilang mga backend ay same bolts at circuits na ginagalawan ng mga AI nito. Naiintindihan nila ang isa't isa. Kaya mo nakikita kung bakit sobrang effective nila. Nakikita mo na mas pinupush sa algo kasi ito yung alam nila na mayroong agad retention kasi yun yung nakikita nila sa mga taong naghihirap, sa mga taong gumawa nito, mga content ito, na ito yung gumagana, ito yung napupush sa algorithm, ito yung napupush sa mga feed ng mga tao. Kaya sila nakikita. So aral na nila. Sila ay natututo sa mga taong gumagawa nito. At ganoon din naman kami, natuto kami sa mga influencers before. The same way sa kahit anong industriya, ikaw ay natututo sa mga nauna sa'yo para mas maging magaling ka sa kanila. Pero ito mga AI, ang pinagkaiba lang dito ay hindi sila natutulog, hindi sila kumakain. Kaya din ito gawin ng sobrang bilis at sobrang optimized, sobrang razor cut na sobrang talim na precision para sa retention na tao para makilala mo sila. So, ang nangyari, magiging laban na lang ito ng dugo versus sa disk RAM o disk usage ng mga AI na ito. Kasi nagiging avenue din sila sa mga tao walang kakayanan na gawin ito kung kilala si Iron Mouse, diba? Special yun kasi meron siyang sakit. So, siya ay nasa likod ng isang VTuber na merong visual, anime na mukha na napapalitan niya kada content na gagawin niya. At dahil doon, hindi na niya iniisip ano magiging itsura niya, baka yung years na kanyang medical condition ay hindi ganun kaaya-aya kanya itsura. At sa panahon ng social media, yan ang unang-unang dumidikit. Yan ang unang-unang kailangan mo makuha sa isang watcher. Na ikaw ba ay kaaya-aya tignan, maganda ba ang boses mo, maganda ba ang sinasabi mo, mas napapabilis mo yung pagsikat mo o pagkuha mo na isang community na sinusuportahan. Ako, inabot ako 6-7 years para makapunta sa ganitong posisyon na meron tayong mga cancer dyan na sumusuporta. Kasi nakita nila lahat ng pagkakamali ko, nakita nila lahat ng pag-grow natin, yung pag-iba ng quality, sa pagka-burnout ko at pagkabalik ko, pagkaroon ng bagong mga editors na lahat ako ang gumagawa. Isipin mo na ako lahat yun, meron akong AI tool na pwedeng gawin yun. Sigurado ko hindi ganun katindi yung impact na nabigay ko doon sa mga ginawa ko. Pero syempre, ang kalaban mo dito ay tumatanda tayo. Diba, nag-iiba na yung mga hilig natin na ang AI ay walang-wala yun. Sila ay sumusunod lang sa likod ng maskara ng mga taong nagko-control sa kanila. Yun na lang yung ating advantage sa mga AI na ito. Yung mga AI na yan, once itong mga tao na nasa likod ng yan ay iba na ang trip,
iba na ang gusto, kayang-kaya na lang nila palitan yun, kayang-kaya nila ibahin na lang yun. So kami, wala kaming choice. Pag ako ay nagkasakit, di ba? Walang tao ngayon sa harap nyo. Yung mga AI, pag nagkasakit yung tao yun, meron ibang pwede pumalit sa kanya na pwede mag-input tong prompt o post mo to, kailangan nyo ng merong post sa labas, pindot lang agad, magagawa niya agad yun. Ito, hindi ko naman pwedeng i-AI na nagsasalita ako dito, di ba? So yun yung mga limitasyon namin. So I'm sure mababurnout din naman ang mga tao sa ganung klase mga mukha dahil lahat optimized na, wala nang umaangat. Kasi lahat iisa na lang yung itsura ng mga thumbnail kaya at dun yung aking ibinibigay na para sa akin, kung ako'y manonood, ito yung gusto ko makita. Siguro yun na lang yung panlaban natin, yung genuine, yung pagka-authentic na ito nagkakamali to, mas relatable ako dito. Kasi hindi ka makaka-relate sa robot na laging perfect, laging tama, hindi nagkakamali, walang kaaway, hindi na may misplace, hindi napapagod, di ba? Minsan may mga jokes sila na hindi mo trip. Yun yung hinahabol ko sa isang content creator pag meron akong pinapanood. Yung genuine, authentic self nila na kahit kailan ay hindi magagawa ng robot. Nasa gaano kagaling nila mai-imitate nung tao sa likod ng mga AI na yun para maging tao din itong AI nila. Ngayon, ikaw na lang kung ano yung ideals mo at values na meron ka, hanggang saan mo lang gagamitin tong mga AI na ito. Kung ibibigay mo pa rin ba yung personal, human side, yung mga kwento ko, yung mga experiences ko nung bata ko na kinukwento ko paulit-ulit, hindi yan magagawa ng AI. Hindi sila nabuhay. Siguro kung may paraan yung mga gumagawa sa likod na bigay ng personality nila. Pero iba paano kung lalaki nas babae? Hindi naman yung makakwento ng authentic na nagkaregla siya, di ba? Yung mga ganon, yun yung limits ng AI na hindi nila malalagpasan. Yung pagkatao natin na nagpupursige at nagkakamali at natututo. Sarap talaga sa pakiramdam pag buo ang pamilya natin. Yep. Buhay pa yata! Ay! Tumakbo, bilis! Grabe, sunod natin. Nasa labas! Galing no? Totoong-totoo na no? Nakakatakot. Tulad ng baboy na yun, kailangan ko na rin umalis. At bago ko mapalitan ng AI, sana i-like nyo na yung video, nood kayo na ads, bago tayo mapalitan ng mas hot at mas gwapo na AI Paulul. Paulul na mamaalam.